Hi guys, this is Ramon Cabanos, your host from Quedank. Basically, may gusto lang ako sanang pag-usapan ngayon araw na ito. Tungkol to sa pangarap, sa pangangarap. Gusto ko lang din muna i-share sa inyo na hindi ako motivational speaker, hindi ako expert sa pagpapatupad ng mga pangarap or pag-share ng mga inputs or insights or mga tips. Basically, kung kayo nakikinig na nitong podcast na ito, baka nasa sitwasyon din kayo na naghahanap kayo ng ways kung paano matupad yung pangarap niyo or kung paano niyo na masimulan. Basically, ganun lang din ako. Nasa sitwasyon ako na nasimulan ko na, siguro last year ko pa or for the past few years ko pa siguro nasimulan yung mga pangarap ko, pero parang at sa sobrang parang natatagalan din, parang ngayon na siya ngayon na siya nagmamaterialize basically. So yun siguro yung gusto kong i-share dito is kung gaano ka importante yung focus at yung determination, at higit sa lahat kung gaano ka importante yung magsimula ka na. Kasi let's face it, habang tumatanda tayo, yung options natin din sa buhay is medyo umuonte. Lalong-lalo na kung ikaw ay nasa sitwasyon na hindi ka naman gaano ka financially stable. So it's really best to start early, and it's really best to start in any way that you can. Kasi isa sa mga napapansin ko sa mga tao is napakahilig natin mangarap. Ang dami nating mga pangarap para sa sarili, para sa ibang tao, sa pamilya natin o sa mga mahal natin sa buhay. Pero ang problema kasi is may maganda tayong pangarap pero hindi natin sinisimulan. At parang bang kung malamang kilala niyo si Michael Jordan, meron siyang sinabi na parang I miss every shot I don't take. Parang bang ganon. Parang marami siyang shots na na-miss, pero I miss every shot that I don't take. Kaya may sinabi siyang parang gano'n, and it's very inspiring din. Kasi sa mga sinabi niya ngayon, marirealize mo na parang nga no, parang minsan talaga is kung kapag susubukan mo, papalpak ka, pero lahat ng mga hindi mo sinubukan ay isang kapalpakan na in itself. So napaka-importante na kung may pangarap ka or may naisip kang magandang idea, is dapat mo talagang simulan na. Diba? Isulat mo siguro muna sa papel para mas malinawan ka kung ano talaga yung pinaplano mo. And then, isa-isahin mong simulan. At napapansin ko yun sa aming mga magkakaibigan. Parang sa aming mga magkakaibigan, actually pati din sa pamilya ko, ang dami naming mga pangarap. Ang gaganda ng mga pangarap namin. And to be honest, yung mga kakilala ko na to at kapamilya ko is matatalino sila. They are very talented, they're very smart, at madiskarte sila sa buhay, and they seem to have the capabilities to fulfill their dreams. Pero parang palagi lang nauuwi sa usapan Parang palagi lang sa ganun, parang palagi lang nauuwi sa sharing ng mga pangarap Hindi ko talaga nakikita sa kanila na sinisimulan nila or ginagawa na nila. Wala Kung siguro minsan nakikita ako na may gagawin sila na parang sinisimulan na nila gawin yung mga pangarap nila, yung mga dati pa nilang kinikwento. Pero along the way, pag nahirapan na or nagkaroon ng konting problema, biglang sumusubo na-out of focus or nawawalan ng drive, at kung ano-ano yung maririnig kong dahilan na kesyo tinatamad na o kesyo wala ng time, kesyo ganito, kesyo ganyan, which is para sa akin hindi ako naniniwala.
knowing them din talaga, yung capabilities nila. Hindi ako basta-basta naniniwala din sa mga excuses na ganun. Di ba parang hirap paniwalaan yung mga ganung klaseng excuses na para mang pangbata. Kasi lalo na kung nanggagaling yan sa mga taong alam mong mas may maganda ang capability kesa sa'yo. And it's very disappointing, it's very sad din. Kasi it's happening to the people who are close to you. You want them to be happy, you want them to achieve their dreams. Pero makikita mo na manlalamya sila or hindi nila, kumbaga hanggang kwento lang, or parang kumbaga tawag natin sa kanila is parang mga drawing. Pero minsan yun hindi ko magets kung saan ba nanggagaling yun, yung lack of drive na yun, na magkakaroon sila ng magandang pangarap, and the way na ikwento nila sa iyo is para pang magkakatotoo siya. Pero you don't see any drive in them, you don't see them starting anything to get from point A to point B. So yun nga, dun ka madi-disappoint bilang isang kapamilya or isang kaibigan, kasi there is this potential na hindi nagagamit. At syempre kung makikita mo yun sa ibang tao, dapat mo rin din siguro tingnan yun sa sarili mo. Of course, kagaya nila, may mga pangarap ka na gustong matupad, so dapat mo rin talaga simulan. So you need to look into your life, you need to judge yourself, you need to see kung saan ano yung mga pagkukulang mo at ano yung mga capabilities mo, and then you need to start with something. You really need to start, you need to figure out how to start. Siguro yun din siguro yung dahilan kung ba't hindi nagagawang simulan ng ibang tao yung mga pangarap nila, kasi hindi din nila talaga siguro alam kung paano magsisimula. Pero kung gusto, may paraan, at kung ayaw, may dahilan usually yung mga dahilan na yun kung ba't ayaw is napaka flimsy reasons. Kumbaga parang sa mga bata na, alam mo yung tatanong mo yung mga bata tayo kapag may pinagawa sa atin yung magulang natin, kung ano-anong mga tinadahilan natin bukod sa pagreklamo. Parang ganun Pero yun nga, kung gusto mo, may paraan. At sa panahon ngayon, the 21st century, it's the age of information. Meaning, may internet na ang daming options. Lalo na sa panahon ngayon, ang daming options kung paano mo makukuha yung information na kailangan mo. So, kumbaga may internet pwede mong i-google, pwede mong i-search kung how to start at this, how to start at that. Kung may pangarap ka, may mga free tutorials din online kung paano mo ma-achieve yun. Ako naniniwala ako that education is the key to success. Totoo yun. Pero kailangan mo din isipin kung anong klaseng education. Kasi para sa akin, there are different kinds of education, and these kinds of education can actually help you achieve yung success na hinahanap mo. At pag sinabi mong education, I'm not just referring to yung education, yung college education or yung college degree. Basically, pag sinabi mong education, kasi para sa akin merong dalawang klaseng education Merong formal education at merong informal education. Yung formal education, which is yan yung formation, yan yung schooling, yan yung pag-aaral mo sa elementary, and then high school, and then college. That's what you call formation. Kumbaga, that's an education na napaka step by step, napaka orthodox, napaka helpful din para sa napakaraming tao. Pero at the same time, if you're not privileged enough to afford education, yung formal education, dahil nga sa panahon ngayon may kamahalan, meron din naman kasing tinatawag na informal education o yung tinatawag na information. So yung informal education, kumbaga, and informal education is just basically getting the right information
para malaman mo yung mga kailangan mong malaman para magawa mo yung mga kailangan mong gawin. And right now, the 21st century is the age of information. Parang nasa atin na lahat eh. May books are readily available on bookstores. Kung wala kang pera pambili ng books, nandiyan ng internet. The information is free online. Napakaraming tutorials, napakaraming ding mga online courses na nagbabaksakan ng presyo na pwede mong i-take advantage. And napakaraming bagay na pwede mong malaman just by trying to explore your options. Ultimo sa dyaryo lang na magbasa-basa ka lang ng mga kung ano-ano dyan. You can get certain ideas din. You can get certain information that can actually help you, put you on the right track. At so, yun nga, again, education is the key to success. Kung wala kang formal education, then there's always informal education. And it's not at all bad. Basically, maraming mga tao din na hindi nakapagtapos ng formal education who are able to achieve their dreams or able to put their lives in the right path. Meron namang mga tao na naka-achieve privilege enough to get formal education na yun din na nagamit nila yung formal education na yun on the right purposes na nilagay nila sa buhay din nila on the right track. So it's basically about using all of this education, both formal or informal, and use it wisely and accordingly. Then kailangan nyo din isipin yung siguro din pati yung oras nyo nga na habang tumatagal, your options become limited din. So you have to start right away. You really have to start. Figure out how to start. Diba? Kunyari kung sabihin natin na may naisip kang business na sa palagay mo papatok. Kunyari sabihin natin catering business, diba? Yung magluluto ka para sa mga events, yung mga ganyan-ganyan. Then you can actually Google that. Diba? You can Google that. You can, diba, look for tips on how to start your catering business, kung ano yung mga kailangan mo, kung ano yung gastos, kung ano yung mga equipments na kailangan mo, kung kailangan mo ba ng staff, kung paano mo i-market yung business mo, or diba, paano mo i-share sa ibang tao, paano mo mailalabas yung message mo out there. So yun, kumbaga parang may mga ganong klaseng bagay na ngayon eh. And meron ding TESDA, siguro may mga listeners tayo ngayon dito na nag-ano din sa TESDA, which is para sa akin, ang TESDA is malaking tulong din para sa mga underprivileged na mga kababayan natin na gusto matuto ng mga vocational courses or mga technical courses na magagamit nila sa mga pangarap nila, or even sa paghanap ng trabaho abroad. So it's really about starting this. Kung hindi mo alam kung saan ka magsisimula, you can start by looking for the right education, because the right education is the key to your success. And bukod dun sa starting, bukod dun sa talagang pagsa-start sa pangarap mo, nandiyan din yung focus. Never lose focus. Yun nga, marami akong mga kakilala na ang gaganda ng mga pangarap nila, pero pag sinimulan na nila at nahirapan din sila, pag nahuli is nag-give up sila. Yung isang bagay na nakita ko sa lahat ng mga taong umasenso, whether they are formally educated or just very smart people lang talaga, na wise people, isa sa mga bagay na hindi nawawala sa kanila is yung focus nila, yung focus sa pagtatrabaho, which is napaka-importante niyan. 'Di ba? Kung ikaw gusto mo pumasa sa isang exam, anong gagawin mo? So, syempre mag-focus ka sa isang pag-aaral, mag-focus ka sa mga studies mo, sa lahat-lahat. So that's the best way that you can learn, so you can pass your exams. Kailangan mo mag-focus. And
yun yung napapansin ko ngayon parang ang mga tao kasi ngayon sanay sa yung instant gratification. Yung gusto is yung parang pag ginawa ko to dapat meron na ako dapat na gratification na may experience, meron na ako dapat sarap at reward na may experience, or kung minsan kahit minimal lang yung effort, gusto na kagad maximum na kagad yung rewards, which is dapat nating lubayan. Dapat yung ganung klaseng mentality and attitude is dapat nating iwasan. Merong isang wise na tao, si Benjamin Franklin yata, sinabi niya is success is 1% inspiration and 99% perspiration. Narinig ko yan since bata pa ako, at ngayon na tumatanda na ako, na-realize ko na napaka-importante yung simpleng phrase na yun. Success is 1% inspiration and 99% perspiration is napaka-importante talaga yun, kasi ngayon na matanda na ako, dito ko na ngayon nalalaman na ang dali lang pala talagang mangarap, ang dali-daling mangarap, pero ang hirap-hirap tuparin. And kung gaano ka man kadalas mangarap, dapat times 99 dapat kung gaano ka mag-effort or kung gaano ka magtrabaho para ma-achieve yun. Kasi along the way from getting from point A to point B ng pangarap mo, along the way for sure magkakaroon ka ng mga failures. Those failures should not be used as justification para tumigil ka or para mawala ka na sa focus. Actually, napaka-importante din pala ng failures. It's actually part of your learning process and your progress in achieving your plans. Kasi sa failures mo doon ka matututo din which is may mga kailangan kang matuto, and that's also education for you. Your failures will educate you. Your failures will let you know kung ano yung mga kakulangan mo or yung mga kakayanan mo. Your failures will let you know kung ano yung mga dapat mong gawin, kung dapat mo bang iwasan yung mga ganitong klaseng tao, or kung yung mga kaibigan mo ba talaga is nakakatulong sa'yo. So, may mga ganun kasi parang doon mo ma-realize na may mga ginagawa kang akala mo okay, pero hindi pala talaga okay kasi nasasayang yung oras mo, or parang it's a situation na parang pabalik-balik lang. So your failures will actually also help you become successful. So kumbaga parang huwag kang matakot mag-fail, because your failures will help you. Your failures are there as your stepping stones then. Just like your minor achievements or yung mga malilit na mga milestones mo. So if you want to achieve small things, to use those as your stepping stone for the bigger things, then dapat hindi ka din matakot mag-fail, kasi those failures are actually part of the whole process of becoming a winner in your own life. At siguro yun lang muna ang may share ko sa inyo. Napaisip lang kasi ako kanina talaga na kanina kasi nasa opisina ako. Actually may trabaho din ako, may day job din ako. I love my job, but I don't plan on staying in it forever. Syempre, like I said, meron din ako mga pangarap, and my dreams also demands me to put effort on it. So I can't sa nakikita ko sa buhay ko, I can't continue working for somebody forever then. But thankfully namamanage ko naman ng maayos yung oras ko. I work for somebody, I work for a good company and a good boss. As an IT professional, and also I'm also working for myself, working on my life, working on
the things that I want to come into my life. So dun yun, yung mga opportunities. Napapansin ko ang daming opportunity ngayon eh. This time and era of this world, parang napakarami lang talagang opportunities eh. 'Di ba? Napakaraming opportunities. Kasi imagine niyo to parang you can sit on a toilet at tumae ka sa inodoro mo, and you have your smartphone on your hand, and you can do business on that phone while you're taking a shit. Imagine how crazy that is, di ba? Parang imagine nyo na isipin mo, nasa inodoro ka, tumatay ka, and then you can on your mobile phone, you can check your emails, you can check kung may online business ka, you can check on your kung ano yung mga products na nabili na sa'yo, you can check on certain things. So, alam niyo yun, while sitting on a toilet and doing your business, you're also doing your business. So, ang siguro masasabi ko lang talaga is that don't lose the drive, because there's no really good reason for you to lose the drive in achieving your goal, and don't lose focus because everything is right in front of you na. We are currently in the best era of this world. It is basically the age of information at your fingertips. So again, para sa mga kagaya ko na mga taga-subaybay na may mga pangarap din, good luck sa inyo, and I really hope na after nitong episode na ito is you start googling or you start searching online kung paano nyo na ba talaga sisimulan yung mga pangarap nyo, kasi you really need to start now, and I can't emphasize it any better, kasi kahit ako na ilang siguro mga a few years ago ko nasimulan yung pangarap ko, it's been years and I'm still at the stage of trial and error. So may na-achieve na ako, may mga minor achievements, pero along the way from where I am, may mga failures din ako, and probably mas marami akong failures, and the most thing or the thing that I regret the most is yung pagsasayang ko talaga ng oras. I'm still in my 20s at may tinitingnan ko, looking back, may mga oras lang talaga akong hindi ginamit na maayos, that I took for granted, and other resources din that I took for granted. So para sa mga nakikinig na mas bata pa kaysa sa akin, who are below sabihin natin in their early 20s, or who are teenagers who are listening to me, really start early. If the earlier the better, and walang masama if susubukan mo. Hindi mo kailangan i-push masyado yung sarili mo na to the point of stress, of burning yourself out, but start little by little. Kasi kagaya ko nga, I'm in my late 20s, and ngayon looking back, I was thinking na sana mas maaga ko pa palang sinimulan, kasi along the way, parang napakahirap pala. Parang may mga failures din ako nakita na necessary failures, but at the same time, failures that could have been avoided din if only I used my time wisely and my other resources wisely din. So, yun. Hopefully, marami kayong natutunan. Hopefully, na tawag dito. Hopefully naman is nakarelate kayo sa akin, and if you've enjoyed what you've heard, just please follow us. This is again your host Ramon Cabanos for Quedank, and if you have the time, visit our website. Punta kayo sa www.quedank.com. That's Quedank is spelled as QUEDANK. So that's Quedank.com. And thanks again.